Good morning mga ka-sugar, Mr. Sugar TV. Nagbabalik na naman ito mga ka-sugar. So mga ka-sugar, pupunta tayo sa shop. Titingin tayo ng reel na bago na Shimano Sadona o Sahara. Pupunta tayo sa shop na pinupunta ni Idol Kabinwit. Abangan mga ka-sugar. So mga ka-sugar, intro muna tayo. So, dito tayo sa seaweed mga katropa. Minsan lang. Pero hindi ko minsan tinutuloy. Dito sa pinagkukuhanan ni Idol Kabinwit. Dito tayo. Dito tayo sa seaweed. Dito tayo ito. Kanata. Dito tayo kay Sir Billy, yung kinukuha na ni mga ka-sugar ni Kabinwit. Hello guys. Shout out mga sir si Ruel Baldaso. Shoutout sa Romel. Yan, Sir Ruel Baldaso, shout out. Dito kami sa shop na pinupunta ni Kabinwit. Hindi ako magsalita, nakakagat ako ng tali eh. Idol na idol niya yan, sir. Ayun yun, sir. Na ano lang. Shoutout sa isa, shoutout. Shout out sa'yo, Sir Ruel Baldaso. Saka mga tropang special dyan. Shout out. So, ito yung nabili natin mga ka-sugar. Sa Sadona 4,000. Sadona 4,000. Nabili natin ha. Yeah. Sadona 4,000. So, unbox natin mga ka-sugar. Ito yung nabili natin doon sa may pinupunta ni Kabinwit, ni Idol. Bali, pinalagyan ko na rin pala siya ng breed line mga ka-sugar. Buksan natin. Yun. Ito yung kanyang menu. Pasensya na kayo at maingay. Ito sa gawa ng electric pan mga ka-sugar. Yun niya. So ayan mga ka-sugar, buksan na natin. At binili kahapon. Sa ito na. Sige. Hirap na walang taga-video mga ka-sugar. Ayan siya. Unboxing natin yun. Sadona. Kita niyo ba mga ka-sugar? Hindi ba malabo? Yun, 4,000. Ayan, Sadona. Ayan o. Sadona, 4,000. Shimano. So, ayan mga sugar. Mga sugar. So, ito yung binili natin kahapon. Ayan o. Ayan. Sadona, 4,000. Shimano. Ito nyo ba mga sugar? Hindi ba malabo? Ayan. Hindi ba malabo mga sugar? Ayan. So, sisya na kayo maingay mga sugar. Kasi 3 meters yung aking red mga sugar. So, 4,000 ang motor na binili ko. Ayan o. Yeah. Diba? So, namili din ako ng braided line na 3.0 braided line. Hindi siya pure carbon. Mumurahin lang siya. Pangsamantala lang mga sugar. Kasi kapos tayo sa budget. 4,000. Ang ganda ng ikot niya. Naririnig nyo ba yung mga sugar? Hindi electric pa na naririnig. Ayun o. Ganda pitil. Puging-pugi o. Ganda. Sugar o.
Shimano. Yan. Oh, ganda. Bagong-bago. Amin pa lang, bagong-bago na. Saka ito mga kasyo, gusto ko ito. Yan. Pero, parang wala siyang reverse mga sugar. Di ba yung iba mayroong reverse dito? Kasi first time ko kasi gumamit, sorry sa mga first time ko kasi gumamit ng Sadona na Shimano. First time ko rin. Kasi mga gamit ko lang kasi dati, mumurahin ng mga Okoma, ganun. First time ko gumamit ng ito. Saka meron siyang ganito para mga sugar. Oh. Yung sa ilalim niya meron pang meron siyang pinakapapel na parang stopper pa dito. Pero ito itim ha, meron siyang mga sugar. Ayun, pakita ko sa inyo. Nakikita niyo ba? Kasi nila. Hindi malabo yata. Ingay ng mga ibon natin. Ayan o. Shimano. Ayan o. Mga sugar. 4,000 Shimano. Sadona. Wala pala yung dito niya. Di ba yung iba meron ganun? Sa bagay. Mga sugar. Ang ganda ng ikot o. Malaking kingfish ang mahuli nito. Saka namili pala ako ng mga sugar. Ng lure na SW80 Sensei. Tapos siya Sakana ba? Parang gawa sa Pilipinas to, Sakana. Ayan o. Pang kingfish daw to, sabi ni Boss Benny. 18 grams lang siya o. Ayan o, mga sugar. 18 grams. Rainbow siya, rainbow. Yeah. Bali nabili ko siya ng 45 dirham lang mga sugar. Tingin natin ito pag uwi ko ng Lasal Gama. Ayan. Pero siya 18 grams lang siya mga sugar. Tignan natin kung may babato natin ng malayo. Sana nakakuha ng malaking kingfish na to. Tanda. Sabi ni Kuya Bin, 10 daw ang kinuha ni Idol Kabinwit ito. Shoutout kay Idol Kabinwit. Short video lang ito mga sugar. Ganda. So mga sugar, pakita nyo naman yung bagong unboxing natin ayun o. Braided line o. Yung bili ko pala sa braided line mga kasugar nabili ko siya ng 120. Bali sabi ni Kuya Bin, hindi pa raw ito yung 120. Nabili ko siya ng 65 dirham. Hindi pa ito yung high braided nila. 116 di kaya ng budget. Kakashoot tayo. 4,000 Shimano. Kami pa lang mga sugar. Ganda ng ikot mga sugar. Talagang malaki ang mga dadal nito. So mga kasugar, hanggang dito na lang ulit. Bye bye. Huwag kakalimutan i-subscribe ang ating video. At huwag kalimutan i-share. Sana po ay tuloy-tuloy kayong magsuporta sa akin. Sa susunod na video ulit mga kasugar. Bye bye.